gitna ng COVID-19 pandemic na hinaharap ng bansa, naglabas ang Department of Education ng guidelines itong linggo hinggil sa pagsasagawa ng summer classes. Ayon sa DepEd Memorandum No. 51 Series of 2020, magsisimula ang pagsasagawa ng remedial, enrichment at advancement classes itong Lunes, May 11. Base sa memo, maaaring magsagawa ng klase tuwing Sabado sa summer classes upang makumpleto ang 6-week period. Kinakailangan magsumite ng letter of request ang mga eskwelahan na nais magsagawa ng remedial o advancement classes sa kani-kanilang schools division office. Ayon sa DepEd, dapat sundin ng mga eskwelahan na magsasagawa ng summer classes ang distance learning bilang pagsunod sa community quarantine guidelines. Sa distance learning, gumagamit ng printed at online materials, self-learning modules at alternative delivery modules. Ang mga estudyanteng makatatanggap ng gradong mas mababa sa 75 ay kinakailangang makapasa sa remedial classes para makapasok sa susunod na grade level. Maaari namang magbigay ng voluntary enrichment classes sa mga estudyanteng nahihirapan sa kanilang lessons o nakatanggap ng mababang grado. Pwede rin kumuha ng advancement classes sa mga senior high school students para sa 3 subjects sa loob ng 6-week period. Nakasaad din sa DepEd memo na nasa desisyon ng eskwelahan na gawing mas maikli ang remedial at advancement classes kapag naipatupad na ang kinakailangan learning competencies ng mga mag-aaral. Samantala, ang enrichment naman ay maaaring mag-extend hanggang sa umpisa ng school year 2020 to 2021. Kamakailan nauna nang inanunsyo ng DepEd na sa August 24 ang simula ng pasok para sa susunod na school year. Denise Diala, CLTV36 News.